Saging mo din ha, saging. Saging. Hala, si Maring Duray man rin, uy. Hala, ring. Dali sa ring. Hala, murag lami lagi ng baligya ring ay. Bigaring saging. Yung saging ring niya. Gusto kayo ring. Manoon na pag sa kasi pinahurot ring. Ring basi ganahan ka. Nabalik na yung ring. Ara ring basi ganahan ka ring. Hala, ring, uy. Utangas ako ring, bi. Ay, utang. Isa ko magpa-utang rin. Uy, kaya dagang pagbiyak ko ni mahalin kami sa unahan rin. Kaya labaw na karoon na ulan. Ang panahon rin. Gunahan din ang mga taong saging karoon rin. Isa na lang po kasi ang nabili na rin. Isa ko magpa-utang rin. Pasensya na kayo rin ha. Sige ring, sige ring. Kaya kabalo na bayak ka rin nga. Napabayak kayo utang sa kuang rin. Kaya di na pagbayak ko nung wala bayarin no. Ay, ring no, tama din no, napamalik ko utang sa imo ring no. Ay, kung kayo maring na, magtutang na po ka, madagdagan na po to. Hindi na po di mabayaran. So, kanya akong saging ring, mahalin pa sa unahan ring kay labaw na ang panahon ka rin, ulan baya din. Ito sa ginamos ring, di ba, lamig kayo ring. So, ring, pasensya na rin, diri sa ko ring ha, mahalin pa sa unahan ring. Saging! Saging mo din ha, saging! Maring, dahil sagot. Isa dito. Saging, uy. Uy, di pa dyan magpautang. Kabalo, medyo ka maring yung saging, pagid maring no, kay kuan. Tibag nulon. Napa siya pa, busok. Ilahan na kaysa na, uy, na tibag nulon. Di pa dyan pautang. Hinaot ko lang nga mahalin to. Gusto man yung mga aluangan ni. Manglibak ko ha. Biyak ko ng labot sa inyo ha. Masuko magino nga di pang taon ha. Ha? Masuko. Ay, gakong grapidak ha. Masuk man mong di pang taon. Murag yun maghimayag no. Magkapapal dito ron.